Yo! What's up guys? For this video ay mag-unbox tayo ng Nike shoes. Kung napanood nyo nung nakarang video ko, nakarang aid, ay bumili ako ng Nike shoes kasi nga nag-sale dito sa Jubail ng Nike shoes, kaya bumili ako. So i-unbox ko na ngayon. So tara, samahan nyo ako. Ayan guys, nandito tayo sa Jubail Center sa Nike Store. Pipili lang tayo dito ng ating bibilhin. Ito yung gusto ng anak ko, yan. Ito yung gusto niyang kulay, tsaka style. This 39, 37, Masura, barat. Guys, makukuha natin dalawang Nike. So, ito na guys, yung nabili natin. Ayan. So, nakabili din tayo ng isang Adidas kasi medyo mababa din yung price ng Adidas, kaya nakakuha din tayo ng isa. So, ayan. Unbox na natin. Ayan. Itong isa na to. Ayan. May pa, oh. May bag pa siya, oh. Tanggalin natin yung bag. Ayan, oh. White. Favorite color ng anak ko to, white. Ayan. Actually, para sa anak ko talaga to. Ayan. Send ko to sa Messenger. Yan, at nagustuhan naman niya yung kulay. Tapos yung color na red and black na combination, yan. So size siya, size 39. Itong size na to, yan. Para sa anak ko na panganay, yan. Ito na anak, ang request mo, yan. Ang iyong paboritong Nike
Hop. Okay, next one. Ayan, dito muna sa tabi. Ayan. Ito naman ang buksan natin. Ayan. Okay, wow. Ayan. Ano to? Pambabae to. Pambabae. Kanino kaya to? Kanino kaya to? Ayan. Pambabae. Kinakabahan na yung mga babae dyan. Kanino ko kaya ito ibibigay? Ayan, ito nagustuhan ko dito yung logo niya sa likod ng yung Nike. Ang ganda. Hindi ba? Tapos yung kulay, maganda rin. Ayan, siya, size 39 din, ba? 39. Tingnan mo. 39 yan. Alright. Kanino kayang size to? Secret. Ayan. Hop. Ayan. Ito namang isa. Ayan. Kanino kaya itong susunod na to? Buksan natin. Oh, yeah. Panlalaki din to. Ayan. Astig ang kulay, oh. Ayan. Pwede itong pang jogging. Jogging sa umaga. Ayan, ganda ng forma niya. Maganda yung form. Pag hindi pa naman naka-shota yung magsusot nito, iwan ko na lang. Diba? Oh. Sayang yung sapatos pag hindi naka-shota. Size 41, diba? Kanino kayang size to? Ayan. Abangan kung kanino to mapupunta. Ayan. Size 41. Okay. Ayan lang. Isusunod naman natin ay itong pinakamalupit. Ayan. Adidas. Pinakamalupit to. At pinakamahal din to. Ayan, lumas tabi. At ito na mga Adidas ang ating bubuksan. Ayan. Okay. Wow! Ang ganda ng combination ng kulay, no? Black and white. Pwede kayang to? Pwedeng pang basketball. Pwede, no? Pwede pang basketball, no? Pwede yan. Ganda. Adidas. Ayan. Para kay birthday boy ito. Happy birthday nga pala. Ito yung sinasabi ko sa iyo na regalo ko sa iyo. Ayan. Adidas. Ang lupit mo, may ka pa. May handa ka pa sa birthday mo. Tapos may Adidas ka pang shoes. Aba, malupit. Ayan. Yes, para sa yan, Ray Mercado. Shout out Ray Mercado. Happy birthday. Belated happy birthday. Ayan. Ito na yung regalo ko sa iyo. Size 41 yan. Size 41.
Ayan. Sana ay magustuhan ng aking mga pagbibigyan dyan. Pag hindi pa naman yun nagustuhan to, ewan ko na lang sa inyo. Kapag hindi nyo nagustuhan, pararapol ko na lang to. Ayan. At syempre, ayan, makakalimutan ko ba naman ang aking baby boy. Ayan. Actually, matagal ko na itong nabili. Ayan, ngayon ko din in-unbox. Ito. Ayan, para kay baby boy. Sa aking baby. Ayan. Nike. Ano din to, sinend ko din sa kanya to sa messenger. Itinanong ko sa kanya kung gusto niya ng style at sa anong kulay. Ayan, nagustuhan naman niya. So kaya ito yung pinili ko. Actually dalawa siya na binili ko para sa kanya. I-unbox din natin ngayon. Kulay ano siya, kulay black naman siya. Susunod natin i-unbox. Alright, yan. Ganda oh. Okay. Ito namang susunod yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Para sa'yo din to, baby boy. Yan. Para sa aking bunso. Dalawa yan sa'yo. Ito, mas maganda to kaysa dun sa una. Yan, black. Sa ang nagustuhan ko dito, yung ano, yung Nike, ano niya, logo niya sa gilid. Mura lang siya, 170 reals lang siya. So sa peso, i-times na lang sa kung magkano palitan mo yan. Yan, i-times na lang. Ang ganda din ng ilalim niya. Pang ilalim niya, okay din. So yan, itong mga shoes na to ay made in Vietnam. So yan. Okay din naman yung ano Vietnam eh.
watching and don't forget to subscribe and hit the notification bell.